Kabanata 731 Ang Empyrean sect ay hindi malayo sa Mapleton. Gayunpaman, ang landas na kailangan nilang tahakin ay isang bundok. Kaya kinailangan nilang pabagalin ang kanilang lakad. Tanghali na lang sila nakarating sa Empyrean sect. Sa sandaling iyon. Daan-daang mga binibini ang nagtipon sa harap ng mga tarangkahan ng Empyrean sect. Wala sa kanila ang mga miyembro ng sekta. Bagaman marami ang mga mananampalataya ng sekta. Ang natitira ay mga taga-baryo mula sa malapit. Ito ay isang kramp na tanawin sa napakaraming mga binibini na nagtitipon doon. Medyo natarante si Jared. Bakit ang daming babaeng nagtitipon sa harap ng Empyrean sect? Ang daming tao dito kaya hindi kami makapasok. Sa sandaling iyon, sumigaw ang isang senior grandmaster mula sa observation tower. Lahat, bumalik na tayo. Mangyaring gumawa ng paraan. Ginamit ng senior grandmaster ang kanyang elixir field para sumigaw ng mas malakas kaysa sa loudspeaker. Agad namang tumalikod ang mga babaeng iyon at tumayo sa gilid nang makita nila ang entourage. Nagsimulang maghiyawan ang maraming babae nang makita nilang nakapula si Carlos. Si Carlos naman ay masayang napangiti nang makita ang napakaraming babae. Si Carlos ba talaga ang sikat sa mga babae? Natarante si Jared. Alam kong medyo gwapo siya. Pero hindi siya superstar. Bakit ang daming babaeng nababaliw sa kanya? Napalingon si na sa karwahe nang marinig niya ang hiyawan ng mga babae. Lahat ng mga babae sa labas ay nakatingin sa kanya na may ingit na nais nilang sila ang taong nakaupo sa karwahe. Pagdating ng entourage sa gate, muling nagsalita ang senior grandmaster na sumigaw kanina. Ngayon ay Mister, Araw ng Kasal ni Zareb. Kaya binubuksan namin ang mga gate para maligo kayong lahat sa aming pool. Ang tubig sa pool ay nagmula sa bukal ng aming bundok. Maaari itong magbigay ng sustansya sa iyong katawan. Mapabuti ang iyong mental at pisikal na kalusugan. Pinakamahalaga, makakatulong ito sa iyo na manatiling maganda. Gayunpaman, lahat kayo ay pinapayagan lamang na manatili sa pool. Kung babalewalain mo ang aming mga alituntunin at tatakbo sa paligid. Huwag mo kaming sisihin kapag wala kaming awa. Nang matapos siyang magsalita, nagsisigawan ng daan-daang babae at nagmadaling pumasok sa gate. Sa pumasok si Jared sa Empyrean sect, naramdaman niya na nagiging espiritwal na enerhiya ang paligid. Napakakapal. Pinatayo nito ang lahat ng balahibo sa kanyang katawan bago niya sinubukang huminga ng kasing dami ng espiritwal na enerhiya. Maaari, bakit napakakapal ng espiritwal na enerhiya dito? Dahil ba ito sa bukal ng espiritu? Halos hindi niya mapigilan ang pagnanais na matikman ang bukal na tubig na iyon. Gayunpaman, alam niyang malalaman siya kung tatakbo siya sa lugar sa sandaling iyon. Nagpa siya siyang tingnan ang bukal ng espiritu sa panahon ng kasal dahil magbabayad ang lahat. Pansin sa seremonya, maya maya, nakarating na sila sa isang hall sa loob. Ang bulwagan ay higit sa isang libong metro kwadrado ang laki. Pinalamutian din ito ng husto. Dahil hindi pa oras ng kasal. Lahat ay kasalukuyang nagpapahinga sa bulwagan. Saglit na kinausap ni Carlos si Weston bago umalis. Nang makita iyon, sinamantala ni Jared ang pagkakataong umalis din. Handa na ang lahat, Mr. Zerib. Lahat ng babaeng iyon ay naliligo pa. Bulong ng senior grandmaster na sumigaw kanina. Tenga ni Carlos nang lumabas siya ng hall. Mabuti, nakangiting sabi ni Carlos. Kapag naabsorb ko na ang kanilang negatibong enerhiya, ang kakayahan ni Lyanna na mangmangha ay makakatulong sa akin na maging sapat na malakas upang manalo laban sa aking ama. Dahan-dahan siyang pumunta sa summit sa likod ng hall nang matapos siya. Si Jared ay lumabas ng bulwagan at nagtungo din sa likuran sa pamamagitan ng pagsunod sa mga bakas ng espiritwal na enerhiya. Sa sandaling iyon, sa tuktok sa likod ng bulwagan, isang malaking natural na spring pool ang lumitaw. Sa itaas nito ay isang bukal na may lawak lamang na ilang dosenang metro kwadrado na patuloy na nagbubuhos ng tubig. Palabas, ang tubig na lumabas mula rito ay inimbak sa spring pool. Mahigit isang daang dalaga ang naghubad ng damit at naligo sa spring pool. Ang ilan ay nakasuot pa rin ng mga swimsuit habang ang iba naman ay ganap na nakahubad. Si Jared ay nagtatago sa likod ng isang bato sa tuktok nang makita niya ang napakagandang eksenang iyon. Mariinyang tinitigan ang mga ito na malapit ng lumuwa ang kanyang mga mata. Tumulo, mabilis niyang ibinaba ang kanyang ulo at napansing dumudugo ang kanyang ilong. Isang patak ng dugo ang tumama sa lupa. The asterisk meat, mabilis niyang sinubok ang pigilan ang pagdurugo. Kahit isang energy cultivator na tulad niya ay nahirapang kontrolin ang kanyang excitement nang makita niya iyon. Gayunpaman, si Carlos, na nakatayo hindi kalayuan sa spring pool, ay walang anumang reaksyon gaya niya. Nakatitig sa mga hubad na dalaga. Pinatibay nito ang teorya ni Jared na tiyak na hindi nalalaki si Carlos. Dahan daw ang umupo si Carlos at gumuhit ng mga kakaibang simbolo gamit ang dalawa niyang kamay sa ere. Hindi nagtagal. Isang maliit na puyo ng tubig ang lumitaw sa hangin. Walang napansin ng mga babaeng iyon sa pool habang patuloy silang nakikipaglaro sa isa't isa. Makalipas ang ilang segundo, isang puting ambon ang nagsimulang tumaas mula sa ulo ng mga babaeng iyon. Tila singaw na tumataas mula sa mainit na tubig. Ang mga puting ambon ay mabilis na sinipsip sa puyo ng tubig. Alam ni Jared na iyon ang negatibong enerhiya ng mga babaeng iyon. Hindi normal na singaw habang ang kanilang negatibong enerhiya ay patuloy na hinihigop. Ang mga babaeng iyon ay nagsimulang magmukhang mapatla. Nagsimulang manginig ang kanilang mga katawan sa mahiwagang malamig na pakiramdam. Gayunpaman, nagpatuloy sila sa pananatili sa pool dahil gusto nilang tingnan sila ng tubig. Maganda, umiling si Jared na nagbitiw. Ang mga babaeng ito ay mamamatay. Gayunpaman, hindi pa ito ang oras para magpakita siya dahil mapapansin siya ni Carlos. Sa kabutihang palad, tulad ng mga babaeng iyon ay malapit ng tumaob at mamatay mula sa negatibong pagkaubos ng enerhiya. Ang Lumabas si Senior Grandmaster na sumigaw ng malakas kanina. Sige lahat, tapos na ang oras. Please umalis ka na. Ginoo. Naghanda si Zareb ng mga regalo para sa inyong lahat. Anonsyo niya. Nang marinig ng mga babaeng iyon na may mga regalo para sa kanila. Agad silang bumaba sa pool. Nagbihis. At umalis kasama ang senior grandmaster. Hindi nila alam na nawala lang sila ng mahigit sampung taon ng kanilang buhay sa pananatili sa pool. Nang makaalis na silang lahat. Ibinuka ni Carlos ang kanyang bibig at nilunok ang puyo ng tubig sa hangin. Ah, oh, napakaraming negatibong enerhiya. Itutulak nito ang aking kapangyarihan sa ibang antas. Sa wakas ay maaabot ko na ang antas ng Martial Arts Grandmaster at malalampasan ko ang aking ama pagkatapos kong mag-absorb. Ang negative energy ni Lyena. Tumayo siya at tuwang-tuwa. Lingid sa kanyang kaalaman. Si Jared ay nagtatago sa likod ng isang bato di kalayuan sa kanya. Kahit hindi naman talaga interesado si Jared sa kanya. Ito ang espiritong bukal na hinahabol niya. Pagkaalis ni Carlos, nagmamadaling dumating si Jared sa pinanggagalingan ng bukal na napakalalim hanggang sa ibaba. Hindi makita, at iniunat ang kanyang kamay dito. Sa sandaling makipag-ugnayan siya, ang espiritual na enerhiya ay sumabog patungo sa kanyang katawan na parang isang bulkan na pabago-bago. Kinain niya ang espiritual na enerhiya ng buong gutom. Mayroon siguro sa loob nang hinawakan niya ang bukal na tubig. Alam niyang ang tubig mismo ay hindi magkaroon ng espiritwal na enerhiya. Ito ay nagmula sa kung ano man ang nasa loob ng pinanggagalingan ng bukal. Hindi niya alam kung ano iyon. Ngunit tiyak na ito ay isang mahiwagang bagay kung ito ay makakapaglabas ng napakalaking bagay. Dami ng espiritwal na enerhiya. Walang pag-aalinlangan. Hinubad niya ang kanyang damit at agad na pumasok dito. Habang lumalalim siya. Mas lumalakas ang espiritual na enerhiya. Nagdilim din ang paligid habang palalim ng palalim ang kanyang ginagawa. Ramdam niya ang pagtaas din ng pressure. Kung hindi dahil sa matigas niyang katawan. Napiga na siya sa putik. Si Jared ay nag-concentrate at pasibong hinigop ang espiritual na enerhiya sa paligid niya sa halip na sumisid pa. Ang antas na kanyang narating sa sandaling iyon ay may sapat na espiritwal na enerhiya para sa kanya upang itaas ang kanyang kapangyarihan sa kahit na mas mataas na taas sa loob lamang ng ilang araw. Gayunpaman, hindi siya maaaring gumugol ng masyadong maraming oras sa paglilinang doon. Ang ikalabing lima ng Hulyo ay malapit na. At si na ay nasa Empyrean Sec pa rin. May gagawin sana sa kanya si Carlos noon. Kaya, Pagkatapos magpahinga ng ilang sandali, siya ay lumalim ng palalim. Logically, ang paligid ay dapat na maging mas madilim din. Ngunit ito ay kakaibang mas maliwanag habang siya ay mas malayo. Nagpunta, biglang lumapit sa kanya ang isang anino. Nagsalubong ang kilay niya. Paano mabubuhay ang isang bagay sa ganoong kalalim na antas? Nang makalapit sa kanya ang malabong pigire, napagtanto niyang isa pala itong pagong. Iyon ang unang pagkakataon na nakilala niya ang isang pagong na may isang metrong kabibi. Ang pagong ay nakatitig sa kanya ng may galit. May mga hindi kilalang simbolo na nakaukit sa shell nito. Itong pagong ba ang dahilan kung bakit napakaraming espiritual na enerhiya dito? Tinitigan niya ang hayop na walang galaw. Ilang sandali pa ay sumulyap sa kanya ang pagong bago muling sumisid. Nakahinga siya ng maluwag ng magpasya ang hayop na huwag siyang atakihin. Mabilis na sumunod si Jared sa likod ng pagong upang malaman kung paano ito nakarating doon. Gayunpaman, nakasunod lang siya ng ilang metro pa bago lumangoy pabalik ang pagong. Sa pagkakataong ito, nagsimulang kuminang sa ginto ang mga simbolo sa shell ng pagong. Hindi nagtagal, Natapen ng gintong liwanag ang buong lugar na parang isang malaking lambat. Nakulong siya sa gitna, isang arcane array. Nanlaki ang mga mata niya sa gintong liwanag sa paligid. Hindi lang ito basta mag e -craft. Ito ay isang tunay na pamamaraan ng isang walang kamatayan. Isang tunay na arcane array. Bakit may naglagay ng napakalakas na arcane array sa shell ng pagong? Nagulat siya nang makitang may naglagay ng arcane array sa shell ng pagong dahil dito. Ibig sabihin ay dapat mayroong mahalagang mahiwagang bagay na nakatago sa isang lugar sa ibaba sa kabila ng kanyang pagnanais na sumisid ng mas malalim. Ang gininto ang glow ay ganap na bumabalot sa kanyang katawan. Ni hindi niya magawang lumangoy paakyat sa ibabaw. Lalong hindi siya sumisid sa mas malalim. Pinapanik siya nito. Makukulong ba ako dito? Tapos, nanliit ang mga mata niya bago niya sinuntok ang pagong. Kung mapatay ko ang pagong, masisira ang arcane array. Nang ihagis niya ang kanyang suntok, Nabuo itong isang haligi ng tubig na tumama sa pagong. Boom! Naramdaman ni Jared ang isang malakas na puwersa na tumama sa kanya habang ang pagong ay nanatiling hindi nasaktan. Swoosh! Swoosh! Pagkatapos niyang salakayin ang pagong, muling nagningning sa ginto ang arcane array sa shell. May nabuong ripples ang martial energy habang binaril ito sa direksyon niya. Hinayaan siya nitong makita kung saan ito nang gagaling. Gayunpaman, dahil pinaghihigpitan ang kanyang mga galaw, wala siyang paraan para makaiwas. Kaya, magagamit lamang niya ang kanyang matigas na katawan upang matiis ang mga pag-atake ng martial energy. Isang alo ng matinding sakit ang naramdaman sa kanyang braso. Nang sumulyap siya sa braso niya ay may nakita siyang hiwa doon. Umaagos ang dugo at kulay pula ang tubig sa paligid. Lumilitaw na ang tubig sa bukal na may bahid ng kanyang dugo ay pinaghihigpitan din ng arcane array. Hindi ito kumalat. Mabilis niyang tinakpan ang sugat niya para gumaling ito. Kasabay nito, ang arcane array sa shell ng pagong ay tumigil sa pag-atake sa kanya. Ginamit lang nito ang arcane array para pigilan si Jared na sumisid pa. Oras na para magsimula ang kasal sa Empyrean Sect Hall. Palihim na inilayo ni Lyanna ang kanyang belo para hanapin si Jared. Saan siya nagpunta? Hindi naman niya ako binibenta at tinatakasan diba? Nagtataka siyang lumingalinga sa paligid. Ngunit wala na siya. Dumating na ang panahon. The Noliweds, please! Sigaw ng isang senior grandmaster mula sa Empyrean Sec. Tuwang-tuwang tinitigan ni Carlos si Lyanna. Pagkatapos ng seremonya ay pupunta sila sa kwarto. Pagkatapos, kapag hindi niya inaasahan, sisipsipin niya ang lahat ng negatibong enerhiya nito. Makakatulong iyon sa kanya na tumalon sa maraming antas ng cultivation at maging isang martial arts grandmaster. Walang gaanong mga batang martial arts grandmaster sa mundo. Lalo siyang natuwa ng maisip niyang baka siya na ang pinakabatang martial arts. Grandmaster sa mundo ng martial arts. Bakit hindi dumedalo ang tatay mo sa kasal mo? Mr. Zareb, naguguluhang tanong ni Weston nang makitang walang laman ang upuan sa dulo ng hall. Anong klaseng ama ang hindi dumidalo sa kasal ng kanyang anak? May mga importanteng bagay ang tatay ko na dapat asikasuhin. Umalis siya kalahating buwan na ang nakalipas. At matatagalan pa bago siya bumalik. Sa anumang kaso, ang kasal na ito ay sa pagitan namin ni Lyanna. Bale wala dito ang tatay ko. Tsaka wala din si Poison King. No. Paliwanag ni Carlos na may nakakalokong ngiti. Nanatiling tahimik si Weston. Bagaman nagsalita si Laena, tinanggal niya ang kanyang saplot at sinabing, malas ang magpakasal kapag wala ang mga magulang natin. Sa tingin ko, mas mabuti kung gagawin natin ito pagkatapos bumalik ang iyong ama. Walang paraan na dadaan siya sa kasal at maging asawa niya. At dahil wala siyang ideya kung saan nagpunta si Jared. Iyon lang ang tanging dahilan niya. Naging malamig ang ekspresyon ni Carlos. Sinabi ko na sa iyo na ang aking ama ay hindi na babalik sa lalong madaling panahon. Bukod dito, nakatakda na ang pecha, at alam ito ng maraming tao. Magiging katatawanan ako kung kakanselahin ko ito ngayon. Wala akong pakialam. Hindi naman ako papayag kung wala sa mga magulang namin. Tumalikod na siya at umalis. Sa isip niya, sinusumpa niya si Jared sa impyerno at pabalik. Nangako siya na magiging isang akto lang ito at hindi niya talaga ito ipapakasal kay Carlos. Gayunpaman, wala siyang nakita kahit saan. Nang makarating siya sa pasukan ng bulwagan, hinarang siya ng mga miyembro ng Empyrean sect. Sa tingin mo makakaalis ka ng ganyan? Ginagawa mo ba akong tanga? Gusto kong makita kang subukang umalis ng walang pahintulot ko. Malungkot niyang pahayag. Iniwas niya ang kanyang tingin sa mga nakakatakot na miyembro ng Empyrean sect. Lahat sila ay naglalabas ng layuning pumatay. Kaya, bumalik siya kay Carlos at sinabing, Ito ay isang mahalagang kaganapan. Kung pinagdadaanan mo ito nang wala ang iyong ama, ibig sabihin ay minamaliit mo ako. Hindi ako papayag. May sasabihin ako sa iyo. Wala akong pakialam kung pumayag ka o hindi. Ikakasal ka sa akin ngayon. Ito ang Empyrean sect, hindi Mapleton. Kahit nasa Mapleton tayo, hindi pa rin ako matatakot sa inyong lahat. Itinapon niya ang kanyang harapan at pinagbantaan siya. Ang Empyrean sect ay mas malakas kaysa kay Mapleton. At siya ay kasalukuyang nasa kanyang teritoryo. Nang matapos siya, inilabas ng mga miyembro ng Empyrean sect ang kanilang mga armas. Nagulat ito kay Lyena at sa mga miyembro ng Mapleton. Wala silang pagkakataong manalo laban sa Empyrean sect sa kanilang teritoryo. Napangisi si Carlos habang nakatitig sa natatarantang ekspresyon ng grupong Mapleton. Mahal na mahal kita, Lyena. At saka, inaprubahan ng Poison King ang aming kasal. Hindi ba't maganda na ang ating mga pamilya ay magtutulungan? Bakit nagbabago ang isip mo sa huling segundo? Dapat mong isipin ang mga benepisyong maibibigay ko sa Mapleton. Ayaw kasing pilitin ni Carlos si Lyanna since he kailangan siya ng buhay kung itinulak niya siya ng labis at namatay siya sa isang labanan. Kung gayon ang kanyang plano ay magiging walang kabuluhan. Napasulyap si na sa mga miyembro ng Mapleton habang nakatingin sa kanya ng may pananabik. Ang kanilang buhay ay nasa kanya. Kamay, sa sandaling iyon. Ang kanyang ekspresyon ay naging lubhang madilim. Kung mag-isa lang siya doon, mas gugustuhin niyang mamatay kaysa pakasalan siya. Gayun pa man, mayroong higit sa isang buhay na nakataya. Kung tumanggi siyang gawin ang gusto niya, mamamatay ang mga tao mula sa Mapleton. Hindi mo na kailangang mag-alala tungkol sa amin. MS, Lain. kung ayaw mong pakasalan si Carlos, tumakas ka na lang. Biglang tumalo ang isang miyembro ng Maple Ten habang nagdadalawang-isip kung ano ang dapat niyang gawin. Mukha siyang ganap na hindi natatakot sa kamatayan. Iyon ay dahil hinangaan niya ito at nagalit siya sa pananakot ni Carlos sa kanya. Gaano kalakas ang loob ng isang miyembro ng Maple Ten na labanan tayo? Malamig na wika ni Carlos bago siya sinampal. Bago makapag-react ang sino man sa kanila. Pinalis na ang miyembro ng Maple Ten na iyon. Nang bumagsak siya sa lupa, bumulwak ang dugo sa kanyang bibig bago siya namatay. Masyado ka nang lumayo, Carlos. Sinaman siya ng tingin ni na at naglabas ng dagger sa bewang niya. Inilabas din ng iba pang miyembro ng Mapleton ang kanilang mga armas sa sobrang galit. Natawa si Carlos nang makita ang punyal na hawak nito. Hindi ko inaasahan na may dalang armas ka sa kasal natin. Nakipagsabuatan ka ba para patayin ako? Ay, hindi niya alam ang isasagot. Nakatago ang punyal sa katawan niya kaya magagamit niya ito para labanan siya kung gusto niyang pilitin ang sarili. Sa kanya, sige, ubos na ang pasensya ko. Marry me now or, pumutok sa kanyang katawan ang pamatay na hangarin. Siya ay nagnangalit ng kanyang mga ngipin habang ang kanyang ekspresyon ay unti-unting nagdilim. Hindi kamatayan ang kinatatakutan niya. Ito ay ang buhay ng mga miyembro ng Mapleton na kasama niya. Dalawampung taon na niyang kilala ang mga taong iyon at sila ang nag-aalaga sa kanya mula noong siya ay bata pa. Dahil wala ang iyong ama, hayaan mo akong magpadala ng isang tao upang hanapin ang aking ninong. I'll ask him to come and officiate the wedding. Or else it will not feel complete. She uttered, isang taktika na ipagpaliban ang kasal dahil patay na si Poison King. She was just trying to buy enough time for Jared to come back from whatever the hell he went to. Hindi. Ang perpektong oras ay hindi naghihintay para sa sino man. Sa oras na dumating ang Poison King dito. Huli na ang lahat. Nabusan na ng pasensya si Carlos dahil kailangan lang niyang ay absorb ng kaunti ang negative energy nito. Maabot ang antas ng martial arts grandmaster. Ayaw na niyang maghintay ng kahit isang segundo pa kapag tumanggi kang gawin iyon. Mas gugustuhin ko pang mamatay kaysa pakasalan ka. Sa kanilagay ni na ang punyal sa tabi ng leeg niya. Natigilan siya. Kung siya ay namatay, siya ay walang silbi sa kanya bilang isang bangkay. Fine. Promise ko sayo. Gayun paman, mayroon ka lamang isang oras upang dalhin siya dito. Kung hindi pa dumating ang Poison King noon, huwag mo akong sisihin sa gagawin ko. Pagsuko niya. Isang mahabang buntong hininga ang lumabas sa bibig niya nang pumayag ito. Tumango siya at bumaling kay Weston. Weston, pakiusap, hilingin sa aking ninong na pumunta at pangasiwaan ang kasal. Mangyaring magmadali, habang kausap niya si Weston. Tinitingnan niya ito. Ang tunay niyang intensyon ay hindi hilingin sa kanya na hanapin ang Poison King dahil patay na siya. Sa totoo lang, gusto niyang mahanap niya si Jared at kinaladkad siya palabas kung saan man siya pumunta. Sa pagkakataong ito, si Jared lang ang makakapagligtas sa kanila. Tumanggaw si Weston at umalis. Si Lyna at ang iba pang miyembro ng Mapleton ay naghihintay sa bulwagan habang napapaligiran. Sa sandaling iyon, nakakulong pa rin si Jared. Sa loob ng tagsibol, ginamit niya ang lahat ng naiisip niya para makataka sa arcane array. Ngunit lahat, ang kanyang mga pagsisikap ay walang saysay. Masyadong malakas ang Array. Siya ay tumigil sa pag-atake sa pagong bawat. Oras na lumangoy din ito sa kanya. Iyon ay dahil sa tuwing napinsala niya ang hayop. Ang Arcane Array ay sasaktan siya pabalik. Sa puntong iyon, talagang nag-aalala siya. Hindi niya alam kung gaano katagal ang lumipas o kung paano si Lyanna. Kung nadungisan siya ni Carlos hinding hindi niya mapapatawad ang sarili niya. Kung tutuusin, siya ang nagudyok sa kanya na pumunta. Ah, agitated na sigaw niya. Mamatay ka, gagong pagong. Ang kanyang kamao ay sumabog ng gininto ang liwanag bago siya sumuntok sa direksyon ng mabagal na paglamoy na pagong. Maraming beses, bam, bam, bam. Ang bawat suntok ay mas malakas kaysa sa huli. Salamat sa napakalaking dami ng espiritwal na enerhiya sa tagsibol. Ang enerhiya na naubos niya ay babalik. Mabilis siya sa tuwing gumagamit siya ng focus technique. Muling kungin ang ang arcane array sa likod ng pagong ng salakay niya ito. May nakitang gininto ang liwanag bago ang martial energy ay ipinutok sa kanyang direksyon na parang lumilipad na dagger. Tuloy-tuloy, hindi nagtagal, natabunan na siya ng mga sugat. Patuloy ang pag-agos ng dugo sa kanyang katawan. Gayunpaman, nagnangalit siya ng kanyang mga ngipin ng walang balak na tumigil. Masyadong nag-aalab ang galit sa kanyang puso para hindi niya mapigilan. Sa pagkakataong iyon, para siyang baliw na hayop. Hindi na niya inaalala ang pinsalang natamo sa kanyang katawan dahil ayaw niyang matrap doon. Kahit kailan, basag. Biglang may mahinang tunog ang bumulaga sa baliw na si Jared at naging kalmado siya. Matapos niyang pakalmayan ang sarili, napansin niyang may nabuong bitek sa shell ng pagong. Tuwang-tuwa siya nang makita iyon dahil akala niya ay hindi niya kayang sakta ng pagong. Sa kabaligtaran, ang pagong ay hindi matatalo. Mabilis na tumaas ang kapangyarihan sa kanyang kamao habang nakatitig sa bitek sa shell ng pagong. Oo naman. Nabugbog siya ng husto ng martial energy na pinalabas ng arcane array. Ngunit wala siyang pakialam. Sa una, ang pagong ay hindi naapektuhan ng walang humpay na mga suntok ni Jared. Gayunpaman, nagsimula itong manginig sa ilalim. Mas malalakas na suntok niya. Nagsimula pa itong gumawa ng mga ingay na tila mga sigaw ng sakit. Mahigit isang dosenang suntok ang inabot ni Jared para tuluyang maputol ang shell ng pagong. Ang hayop ay nagpakawala ng isang huling masakit na sigaw bago mabilis na lumubog sa ilalim. Habang nabasag ang shell na may arcane array, nawala rin ang gintong liwanag na nakatali sa kanya. Hindi ka lumalayo sa akin. Mabilis niyang hinabol ang pagong nang makita niyang sinusubukan itong tumakas. Baka sa mga mata ng pagong ang gulat dahil nawalan ito ng proteksyon sa kanyang shell. Kung wala ang arcane array, ito ay pagkain lamang na handang ihain sa pilak na pinggan halos makatakas. Imposible. Ginamit mo ang arcane array para bitag ako. At ngayon sinusubukan mong tumakas. Gagamitin ko ang iyong karne para ipagluto ako ng masarap na ulam. Naabutan ni Jared ang pagong. Hinawa ka ng ulo nito. At handang patayin ito ng isang suntok. Kung wala ang shell nito, mamamatay ang pagong sa isang suntok na iyon. Gayunpaman, nang susuntukin na sana niya ang hayop ay nagpakawala ito ng ungol. Pagkatapos, ibinuka nito ang bibig at pinahintulutan ang isang kumikinang at translucent na butil na kasinglaki ng hinlalaki sa katawan. Nang makita niya iyon, kinuha niya ang butil at sinuri iyon. Wala siyang ideya kung ano iyon. Ngunit masasabi niyang ang espiritual na enerhiya ay nagmumula rito. Nang makita ng pagong na hinawakan ni Jared ang butil, nanginginig ito sa gulat na para bang hinihiling nito sa kanya na pakawalin ito. Tinitigan niya ang butil na nasa kamay niya at lumuwag. Ang pagkakahawak niya, I let you go since binigyan mo ako ng regalo. Tumango ang pagong bilang pasasalamat ng makalaya ito. Gayunpaman, nang subukan niyang sumisid ng mas malalim, ang pagong ay nabalisa siyang pinigilan. Wala siyang ideya kung bakit sinubukan siyang pigilan ng pagong. Habang siya ay nalilito, isang dagendong ang maririnig mula sa ilalim ng bukal. Isang malakas na alon ang sumunod at halos manhid na ang buong katawan niya. Nasa bingit na siya ng himetean ng mangyari iyon. Nataranta ang pagong at agad na lumubog ng mas malalim ng marinig ang dagendong. Ipinilig ni Jared ang kanyang ulo upang ibalik ang kanyang sarili sa kanyang katinoan bago tumitig sa kailaliman ng may pag-aalinlangan. Kung ang dagendong ay sapat na malakas upang maparalisa siya, ang panganib na nakatago sa ibaba ay maaaring masyadong malakas para sa siya ang hawakan. Gayunpaman, ang kanyang pagkamausisa ay mas malaki kaysa sa kanyang takot, at hindi niya nais na sumuko ng ganoon kadali. Kaya siya, Matigas ang ulo na lumalim muli. Habang lumalalim siya, mas malaki ang espasyo. At mas maliwanag ang liwanag. Ano yan? Bigla, nakita niya ang isang espada na nagliliwanag ng mahinang asol na liwanag na nakasabit sa isang bato sa pinakailalim ng Tagsibol. Ang lahat ng espiritual na enerhiya sa tubig ay nagmula sa espadang iyon. Malamang magic sword yan. Medyo natuwa si Jared dahil nagkataon lang na naghahanap siya ng armas. Nang mahigit sampung metro lang ang pagitan niya at ng magic sword. Nakita niya ang mga salita. Dragon Slayer Sword na inukit sa talem. Dragon Slayer Sword. Natigilan siya. May kakayahan ba itong espadang pumatay ng mga dragon? Ito ay lubos na nakakagulat sa kanya dahil ang mga dragon ay isa lamang nito sa modernong panahon. Bukod dito. Ang isang dragon ay napakalaki at may kakayahang huminga ng apoy. Ang espada ba ay kayang pumatay ng dragon? Ham! Wag na lang. Siguradong makapangyarihang sandata ito, mapapatay man nito ang dragon o hindi. Kinukuha ko nang gusto niyang bunutin ang espada. Isang malakas na puwersa ang nagtulak sa kanya palayo. Pagkatapos, umikot ang tubig at bumuo ng isang humanoid figure dahil nasa ilalim ito ng tubig. Naaninag lamang niya ang isang humanoid figure na may hawak na espada gamit ang kanyang mga mata. Ang mga maglakas loob na kunin ang Dragon Slayer Sword ay mamamatay. Wika ng isang matanda bago nilalas ng figure ang espada nito sa direksyon ni Jared. Ang shockwave na nilikha ng espada ay lumipad patungo kay Jared. Naiwasan ito ni Jared kahit sa gulat. Boom! Isang nakakabinging boom ang narinig bago sumabog ang kanyang likuran na nagdulot ng malaking haligi ng tubig. Mabaril mula sa ibabaw. Kung ganoon kalakas ang pag-atake sa ilalim ng tubig. Halatang halata na ang humanoid figure na halimaw. Nakakabaliw na makapangyarihan. M. Ito ay isang espiritual na kahulugan lamang. Hindi nito ako mapipigilan. Nilamon ng gintong liwanag si Jared bago niya binasag ang humanoid. Boom! Ang pagsabog na iyon mula sa kanyang kamao ay ganap na nawasak ang humanoid na halimaw. Sa susunod na sandali, ito ay nawala at bumalik sa normal na tubig. Mumisi siya, yun lang ba nagreform ang humanoid monster sa likod niya at nilaslas ang espada nito sa balikat niya. Bigla siyang hinampe sa ilalim ng bokal, Dahilan para gumuho ang buhangin doon at pagpapakilos ng putik sa tubig ng bokal. Bumalik sa Empyrean Sackfall. Ang isang oras na limitasyon sa oras. Ay op, hindi pa rin nagpapakita si Weston. Ibig sabihin ay hindi niya nahanap si Jared. Jared, ang kulit mo. Papatayin ko. Ikaw pag nakita kita. Ang galit ay nakasulat sa buong mukha ni Lyanna. Isang oras na ang nakalipas. Wala pa ba ang Poison King? Pumasok si Carlos sa hall kasama ang mga tao. She tried to explain. Malamang papunta na siya ngayon. Naghihintay pa kami. Sa tingin mo ba ako ay tulala? Gaano kalayo ang Mapleton mula sa Empyrean sect? Batay sa kanilang mga kakayahan sa Senior Grandmaster. Aabutin lamang sila ng kalahating oras upang makagawa ng buong biyahe doon at Pabalik, isang oras na ang nakalipas At wala pa rin si Poison King Ibig sabihin hindi siya sasama Dapat nating ituloy ang kasal ngayon Ngumiti siya, Nanatili siyang tahimik habang kagat-kagat ang kanyang labi na nararamdaman ang lahat ng pagkabalisa. Sige, huwag mo akong pilitin na lumipat. Magsuot ka ng belo para makapagtuloy tayo. Utos niya na may bahagyang inis na tono dahil hindi siya. Sinasabi kahit ano, ginoo, zerim, tayo, di ba sabi ko hindi na ako maghihintay. Bingi ka ba? Nakatutok ang titig nito sa kanya habang umuungal. Imposibleng hilahin pa niya ito. Alam niya iyon at iyon ang dahilan kung bakit sinabi niya. Hinding hindi kita pakakasalan. Carlos, kung gusto mo ako, ang tanging makukuha mo ay ang bangkay ko. Pagkatapos ay itinutok niya ang punyal sa kanyang leeg at nilaslas ito. Nang makita niya iyon, humakbang siya at hinampes ng palad niya ang balikat nito para ipagpag ang punyal. Mula sa kanyang kamay, ang mga miyembro ng Maple Pen ay naglabas ng kanilang mga sandata at naghanda upang lumaban. Ngunit sila ay mabilis. Pinasuko ng mga tao ng Empyrean sect. Pinigilan ni Carlos ang paggalaw ni Lyena at nagsalita sa isang nakakaaliw na tono. Hindi ka mamamatay ng ganoon kadali. Hindi hanggang sa matapos kitang gamitin. Wala akong pakialam kung mabubuhay ka man o mamatay pagkatapos nito. Agad niya itong hinayla papasok sa kwarto. Bitawan mo ako. Bitawan mo ako. Walang nagawa ang mga sigaw niya dahil ganap na niyang kontrolado ang katawan niya. Nang makarating sila, inihagis siya nito sa kama at tinitigan siya na parang isang halimaw na nakahuli ng biktima nito. Nakakatakot ang itsura niya kaya hindi niya maiwasang manginig. Makinig ka sa akin at mabubuhay ka. Otherwise, I'll make you wish you were dead instead. Banta niya, huwag kang ganyan. Please, Tinatakot mo ako. Natatakot ako ngayon. Hindi ba dapat maganda ang pakikitungo mo sa akin sa kama kung gusto mo ako? I can satisfy your desires if you be nice, biglang nagsalita si Lyena ng mapanlin lang. Ang kanyang mga mata ay puno ng banayad na pagmamahal habang ginagalaw niya ang kanyang katawan sa isang sensual na paraan. Walang lalaking makapagpipigil sa sarili kung makikita nilang ganyan ang kilos niya. Iyon ang kanyang seduction technique. Dahil hindi siya maaaring manalo sa isang labanan ng lakas laban sa kanya. Kung gayon ang susunod na pinakamahusay na bagay na magagawa niya ay Ipakita ang kanyang seduction technique. Walang lalaking makalaban sa kanyang galaw maliban kay Jared. Nang makita ni Carlos ang kanyang pag-arte ng ganoon, ang kanyang nakakatakot na ekspresyon ay agad na naging medyo lingga sa kanya. Mumiti sa kanya ng malaswa. Mahal kita, maganda, halika at makipaglaro sa akin. Pagkatapos ay sinuntok siya nito. Sinubukan ni Lyna na umalis. Ngunit hinawakan ni Carlos ang kanyang mga braso at inipit siya sa kama. Panay ang titig nito sa kanya habang hinahawakan ng kamay nito ang bewang nito. Gusto niya itong itulak sa kanyang yakap. Hindi naman kailangang magmadali. Uminom muna tayo ng alak para maset ang mood. Muli siyang tinulak palayo. Gumana ito nang tumango siya at humakbang pa at Ross. Sige. Lumapit siya sa wine cabinet at binuksan ang isang bote ng red wine. Kailangan kong bumili ng sapat na oras para madala ni Weston si Jared dito. Umusad ang gilid ng bibig niya habang inilabas niya ang isang bote ng red wine. Binuksan ni Lyena ang red wine. Ibinuhos ang laman sa dalawang tasa at dinala sila kay Carlos. If you behave yourself, I'll satisfy you, okay, siya, sabay kindat sa kanya, na ikinatulala niya, I'll behave myself, I promise, tumango siya, sabik, just drink with me for now at huwag mo akong hawakan, okay, isang matamis na ngiti ang lumitaw sa kanyang mukha nang makita kung gaano siya ka head over heels para sa kanya, okay, tumango siya, pagkatapos niyang bigyan siya ng isang baso ng alak, Sabay-sabay itong uminom. Ininom din niya ito ng sabay-sabay nang makita niya iyon at nagsalin pa ng alak sa tasa nito. Ang plano niya ay lasingin siya ng husto para makatakas siya. Gayun pa Nang sila na ay nagbabalak na painumin si Carlos ng isa pang tasa. Bigla niyang naramdaman ang pag-ikot ng kanyang ulo. At mahina ang kanyang mga paa. Nalaglag ang tasa sa kamay niya sa lupa. Ginagawa ba nito? Ang alak na ito ay may problema sa alak na ito. Nagulat siya, dahil sa alak ay bigla siyang sumama. Hahaha, -ha -ha. nilagyan ko ng lace ang alak. Ngunit hindi ko inaasahan na kusang loob mong inumin ito. Tumigil sa pagpapanggap si Carlos at nagsimulang tumawa. Ikaw, hindi ka nahulog sa seduction technique ko. Nabigla si na, walang sino mang tao, maliban kay Jared. Ang nakatakas sa kanya noong ginamit niya ang mga pamamaraang iyon. May sasabihin ako sa iyo. Gumagana lang ang iyong seduction technique sa mga totoong lalaki. However, I'm not a proper man anymore. He said, completely hindi nahiya. Kung tutusin ay nagmukha pa siyang saplada tungkol dito. Kung ganoon, kung gayon bakit mo ako pinakasalan? Hindi niya maintindihan kung bakit papakasalan pa rin siya nito kahit hindi na siya tunay na lalaki. Special ka kasi nyan. Ang negatibong enerhiya sa iyong katawan ay ang pinakamahusay na mapagkukunan para sa akin upang maabot ang isang mas mataas na antas ng paglilinang. Kerba ang labi niya pataas. Kapag naabsorb ko na ang negatibong enerhiya sa iyong katawan, sa wakas ay maaabot ko na ang antas ng martial arts. Kalahati, Grandmaster at maging pinakabatang martial arts Grandmaster sa martial arts world. Tumagos ang takot sa bawat parte ng kanyang katawan habang nakikinig sa kanyang pagdaldal. Gusto niyang tumakas, ngunit ayaw gumalaw ng kanyang katawan. Ang pagkagat sa sarili niyang dila ay magagarantiya mabibigo ang kanyang plano. Ngunit muli, wala nang lakas ang kanyang katawan. Kahit gumalaw, huwag ka nang lumaban at isuko mo ang iyong sarili sa akin. Pinaikot-ikot ni Carlos ang kanyang daliri at naging sanhi ng pagbuo ng vortex sa hangin. Umiikot ito sa ibabaw ng ulo niya. Sa loob ng bukal, ipinagpatuloy ni Jared ang pakikipaglaban sa humanoid na halimaw na gawa sa tubig. Sa tuwing pinupunit niya ang halimaw, nagre-reform ito sa orihinal nitong hugis. Kahit anong gawin niya, hindi niya talaga kayang sirain ang humanoid monster. Ang espiritual na enerhiya sa kanyang elixir field ay mabilis na bumababa. Kahit na nakatulong ang kanyang focus technique, hindi ito mabilis na nagre-replesyon ng kanyang enerhiya. Alam niyang kung patuloy siyang lalaban ng ganoon. Mapapatay siya o mamamatay sa pagod. Higit pa rito, hindi na niya kayang magpagulo pa dahil wala siyang ideya kung ano ang nangyayari sa Lain, spiritual sense lang ako, brat hindi ako maaaring patayin, at hindi mo ako matatalo. Huwag kang maglakas loob na alisin ang aking magic sword. Babala ng humanoid monster. Patuloy na tumulo ang pawis ni Jared sa tubig habang nagdidilim ang kanyang ekspresyon. Kung ang halimaw na ito ay hindi maaaring mamatay at laging mabubuhay. Paano ko ito matatalo? Muling umatake ang halimaw nang siya ay nag-iisip. Mabilis niyang naiwasan ang pag-atake at muling pinagdurog ang halimaw. Tulad ng dati, ang tubig sa bukal ay natipon muli sa isang lugar upang magbago. Sa tuwing sinusuntok niya ang halimaw, nababawasan ang espiritwal na enerhiya sa kanyang elixir field. Kung magpapatuloy iyon, ang kanyang elixir field ay matutuyo at siya ay mawawala ng anumang espiritwal na enerhiya. Nasabi ko na sa iyo dati. Itigil ang pag-aaksaya ng iyong oras dahil hindi ka tugma sa akin. Nagpatuloy ang humanoid monster. Ang tubig na nakikita mo dito ay ang buhay ko. Mabubuhay ako hanggat nasa paligid ko sila. Hindi tulad ng ikaw ay may kakayahang sumipsap ng tubig na tuyo. Sumali sa telegram group para sa mabilis na update at novel query ng marinig iyon. Lumiwanag ang mga mata ni Jared. At parang may naisip siya. Ngumisi siya. Maraming salamat sa iyong paalala. Hindi ko man maubos ang tubig. Siguradong may lalayo ko ito sa akin. Sa gayon, ang kanyang katawan ay naglabas ng napakalaking alo ng espiritual na enerhiya. Sa puntong iyon, ginagamit niya ang lahat ng espiritual na enerhiyang natitira sa kanya. Di nagtagal, lumitaw ang isang force field na humigit kumulang ilang metro kwadrado ang lapad sa paligid ni Jared na pumipilit sa tubig ng bokal sa labas ng force field. Dahil wala na ang tubig, nagsimula ng magpanik ang humanoid monster. Be asterisk starred ka. Ano sa tingin mo ang ginagawa mo? Ang Dragon Slayer Sword ay akin. Itinago ko dito sa piling ko dahil nasaktan ako. Paano mo nalang tinuha sa akin? Simula ng matagpuan ko ito. Hindi ba ibig sabihin may kapalaran ako sa Magic Sword? Bukod dito, paano mo may tatago ang napakagandang magic sword sa iyong sarili? Malamig na tawa ni Jared. Noon, wala ng tubig na natitira sa loob ng force field. Kung wala ito, hindi na muling mabubuhay ang humanoid monster. How dare you take my sword? Papatayin kita. Galit na umuungal ang halimaw na humanoid at ibinaba ang kanyang espada kay Jared. Bilang tugon, sinuntok ito ni Jared. Agad na hinigop ng force field ang lahat ng patak ng tubig. At hindi na nakita ang halimaw. Tuwang-tuwa si Jared nang makita iyon. Pagkatapos ay naglakad siya patungo sa Dragon Slayer Sword. Habang papalapit siya rito, isang hogong na tunog ang maririnig na nagmumula sa Dragon Slayer Sword. Kusang nanginginig ang espada, tila nagre-react ito kay Jared. Sa kanyang pagtataka, Natangay siya ng isang hindi nakikitang puwersa nang subukan niyang agawin ang Dragon Slayer Sword. Ano ang nangyayari? Hindi ba nawala na ang humanoid monster? Bakit hindi ko mabunot ang espada? Nagsalubong ang kilay ni Jared. Saglit niyang tinitigan ang Dragon Slayer Sword bago may naalala sa kanyang isipan. Pagkatapos ay kinagat niya ang kanyang daliri at tumulo ang isang patak ng kanyang dugo sa Dragon Slayer Sword. Buzz Biglang nagsimulang mag-vibrate ng marahas ang Dragon Slayer Sword. Matapos masipsip ang patak ng dugo. Ang espada ay agad na naging kulay pula. Bang! Isang malakas at malakas na pagsabog ang nagpalipad kay Jared. Kasabay nito, agad na nabasag ang force field niya. Nang sinusubukan niyang bumangon mula sa lupa, nakita niya ang Dragon Slayer Sword na lumilipad patungo sa kanya. Mabilis, Inabot niya ang kanyang kamay at hinawakan ang mabilis na papalapit na Dragon Slayer Sword. Sa sandaling nahawakan niya ang espada, naramdaman niya ang koneksyon sa pagitan niya at ang patalim, napakabilis, nakita ni Jared ang dugo sa kanyang katawan na nagsimulang damaloy sa espada sa kanyang palad. Para bang ang Dragon Slayer Sword ay naging bahagi ng kanyang katawan? Dahan-dahan, Nagsimulang maglaho ang Dragon Slayer Sword bago nawala sa paningin. Sa kabila ng hindi niya nakikita, naramdaman pa rin ni Jared ang Dragon Slayer Sword sa kanyang kamay. Tungkol naman sa espiritwal na enerhiyang naubos na niya, bigla niyang naramdaman na ang kanyang elixir field ay muling pinupunan. Muli, ako ba ay naging isa sa espada? Kung ano ang nasa isip niyan? Biglang nagpakitang muli ang Dragon Slayer Sword sa palad ni Jared. Si Jared ay nasa buwan. Isang hindi kapani-pani walang magic sword ito. Ngayon, mapapatay ko ng madali ang martial arts grandmaster. Swish! Sa isang kisap mata, bumulwak ang tubig sa bukal sa bulsa ng espasyo kung saan nakalagay ang espada. Sa loob ng ilang segundo, walang natirang patak ng tubig sa tagsibol. Tumangala si Jared at tumalon palabas ng spring. Ang tanging nakita niya ay isang tuyong lupa nang tumingin siya sa ibaba. Kasabay nito, ang spiritual na enerhiya ng Empyrean sect ay nawala. Kahit anong pilit ni Jared na hanapin ito, nararamdaman lang niya ang karaniwang manipis na layer ng spiritual na enerhiya. Ang hangin, tila ang spiritual na enerhiya ng Empyrean sect ay naruroon lamang dahil sa Dragon Slayer Sword. Pag-Irel